may isa lang. Magpapalit lagi ka. Okay. Oh, good job. High five. Okay, next. Lucas. Bihig ka may lang nata. Okay. Yes, very good. Nisha. Awan sa tidayon mo. Awan sa. Okay. Very good. High five. Yes. Pilian.
Kaya tanda. Pati si tayo pati mga ano. Oh, dati pa lang napunta matulog na napunta. Walang pag-aywan. Kag-grab yung bubami. Tulus na ako ng May. Hindi ka mag-aywan ako. Di ba na yung putong ko? Vlog man ni Kunsi ka. Sige na lang ka na yan. Very good boy. Mag-share. Halo-halo. Lami. Isa ka na ipanatay-tan. Documentation kami. Ikaw magmamanda. Nag-grab. Very good daw. One more lang, one more. Ah. Tatlo very good ka. Ngayon yung solid ko. Pel kang sabit di Merce. No, dua nga pinggan, dua nga star. No, talong nga pinggan, talong star. 20 copies dito, 20. Pero kayo, Lamang ka jersey. Jadi bang mga gibalay no ka. basta. Manit. Hindi mo yan basan. Eat that all. Ay, may kadwa dito eh. Mana nga kay? Uy, naalala ba yung mamangandan? When, manang ganda.
Yari na ko. Kaya naman makan dito. Bago.